dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rakitera. And DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer. Sa kabilang linya, i-welcome na natin siya. Magandang gabi. Gandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Jay na lang po. Jay, ilang taon ka na? 25 years old po. 25 years old. Okay lang, lapit mo yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Medyo napalayo ka yata dun sa mikropono mo. Ayan po. Okay. Ayan, mas rinig ka na namin. 25, tama? Yes po, 25 po. Ayan. Sang lupalop ka naman galing, Jay? Nandito po ako sa Pampanga ngayon pero taga Manila po talaga ako. Nasa Pampanga ngayon pero taga Maynila. Alright, di na kami magpapaligi-ligi pa. J25, nasa Pampanga ngayon pero talagang taga Maynila. Ano ang top secret mo? Meron po akong ex na 6 years na nag-cheat sa akin. Then, nagkaroon po siya ng anak doon sa pinalit niya sa akin. Then after nun, hindi ko rin alam kung sa akin ba yun or dun sa pinalit niya sa akin kasi parang yung months ng bilang is same lang that time na parang may nangyari pa sa amin. Although 1 year na kami hiwalay ng that time. Oh, so meaning hindi ka sigurado kung yung batang dinala ng ex mo ay sa'yo o dun sa lalaking pinalit niya sa'yo. Tama? Yes po. Pwede mo bang kwentuhan kami tungkol sa nangyari sa inyo? I mean, anong pinag-awayan ninyo? Bakit kayo naghiwalay? Tapos buntis na ba siya? Yung ganun ba? Pwede mo bang ilahad sa amin yung kwentong yun? Ano po, parang way back 2023 po is or doon na lang tayo sa start mo. Way back ng 2020, 2 years na kami noon. Then, nag-relocate na ako doon dito. Then, nag-work na ako sa Pampanga. Then, nag-stop ako ng pag-aaral ko. Then, tinulungan ko siya sa pag-aaral niya. Then, that time is, tinigil ko yung pag-aaral ko. Tapos, tinulungan ko siya sa pag-aaral niya habang nag-work ako. Ganun, parang, nursing kasi siya noon tapos pinag-aaral ko siya. Then, may mga causes na din po na naglolo ko siya sa akin multiple times. Then, dumating na rin kami sa point na nag-live-in kami kasi inaya na din ako ng mother niya na tumira sa akin. Tapos, nung nag 5 years na kami, dapat maghiwalay na lang talaga kami noon kasi pang-ngatlo niya ng pagloloko yun eh. Tapos, 2023 nun, magsi 6 years na kami, tumigil siya sa pag-aaral niya. Although ayoko kasi nga, gusto kong matapos siya sa nursing. Ganun. Although kahit mabigat, ako pa rin ang dumulong sa kanya. Ganun. Tapos, ang usapan namin is magtatrabaho siya, mag-iipon lang, tapos tutuloy ng pag-aaral. Ganun. Then meron siya sa trabaho niya na cashier siya nun eh. Tapos parang gasoline boy yung guy. Then parang that time, ang kwento niya sa akin, lagi siyang sinusungitan, tapos ayaw niya yung ka-duty, gano'n. Yun. Hatid sundo ko siya noon eh, kahit nasa work ako, tapos hatid sundo ko siya, pinaggagawa ng pagkain niya, gano'n. Tapos allowance, gano'n. Then that time, merong guy na nagpa-pop up lagi sa phone niya, na nagtatanong na nakauwi ka na ba, kumain ka na, gano'n. Na parang sa akin is hindi siya normal para sa akin kasi kung magtatrabaho kayo hindi kayo ganun mag-usap. Then parang that time nagpalit na siya ng password niya, hindi ko na ma-open yung account niya, ganun.
Then, nanonood kami ng Netflix noon. Uwi sana ako ng Manila. 2 days. Bago mag 2 days, uwi na dapat ako. Manila kasi dadalaw sa mother ko. May nagpa-pop up sa phone niya, tapos nag-i-scroll ako sa phone ko. Lumabas yung pangalan nung guy doon sa Facebook, suggested friend request. Inad ko ngayon yung guy. Then, nag-chat ata sa kanya yung guy, sabi. May nag-add sa akin, kaya kilala mo ba to? Kuya mo ba to? Ganun. Parang ganun yung pagkakasabi niya. Kuya mo Tapos, ba to? Ganun yung tanong. Ganun. Parang ganun. Tapos, sabi sa akin nung live-in partner ko, sabi niya, sino yan? Bakit inad mo na naman? Ganun, sabi niya. Ano na naman gagawin mo? Ganito, ganyan, sabi niya. Ganun na siya, parang hindi na okay yung reaction niya na parang iba. Doon dapat sa magiging reaction niya na hindi naman dapat. Balisa, ganon. Ganun. Tapos kung ano, parang nagalit na siya nun. Tapos sabi niya, pag ganyan ka, maghiwalay na tayo. Parang hindi naman dapat niya sabihin na maghiwalay kami kasi although wala naman akong ginawa, inad ko lang yung guy kasi nakita ko na nagpa-pop up dun sa phone niya. Inad ko lang. Then wala naman akong intention na i-chat or parang wala lang, naisipan ko lang i-add. Parang by na lang din. Tadhana lang din lumabas. So yun, naipaghiwalay siya. Then sabi ko, uwi na ako. Pero ang ginawa ko po nun, umalis lang ako. Tapos nagantay ako dun sa kaya ng jeep. Nintay ko siya na parang instinct ko na parang aalis siya, ganun. Tapos yun nga, sumakay nga siya. Tapos sinundan ko siya. Then, pumunta silang sa MG na restaurant, Devin. Sinundan ko sila. Tapos, after po nun, mga 15 or 20 minutes po, umakit ako din. May mahabang table po doon. Doon sila kumakain. Yung partner ko po is, kaharap niya yung guy na parang nakaka-flirt niya, gano'n nakalandian niya. Then, ino-observean ko lang po sila. Then, lumapit ako. Tapos, nagulat siya sa akin kasi nasa likod niya na ako. Akala niya umuwi na ako Manila. Kasi sabi ko, then, tinatanong ko siya kung sino yung guy. As in, kalmado po, hindi mataas yung boses. Parang lang, gusto ko lang makausap yung guy. Then sabi niya, umuwi ka na. Sa bahay na lang tayo mag-usap. Ayoko ng gulo kasi kumakain kami. Sabi. Kasi, hindi, gusto ko lang makausap yung lalaking kinalolokohan mo kasi hindi na ako naniniwala sa sinasabi mo. Para naman, lang ba? Harap-harapan ng magkaalaman, ganon. Malaman ko lang kung ano yung talagang nangyayari. Sabi ko gano'n. Then, nagsalita po yung manager nila, sabi niya, kung ano ka ba niya, kuya ka ba talaga niya, gano'n. Then nagulat ako kasi ang pakilala niya sa akin, kuya kasi araw-araw. Hinahatid mo, oo. Ay, kuya ka pala sa mga mata ng mga katrabaho niya. Pero, simula nung nag-apply siya, kasama niya ako hanggang nagbasa siya ng resume and application. Then, ang nagulat lang ako kasi kapilala niya sa akin, kuya, gano'n. Then sabi ko, hindi po, 6 years na po kami niyan. Live-in po kami. Alam po ng parents niya. Gano'n. Then, sabi niya, kung ganun, sa bahay na lang kayo mag-usap. Hindi, ma'am, kasi alam ko po, nandito po yung guy. Hindi naman siya pupunta dito kung wala yung nakakaloka niya. Tapos, may guy na tumayo. Sabi niya sa akin, pre, ano ba yung gusto mong mangyari? Wow. Naghahanap ka ba ng gulo o sakit ng katawan? Sabi niya gano'n. Sabi ko, sir, pasensya ka na kung naabala ko kayo kasi hindi naman po ako naghanap ng gulo. Wala pong atraso sa inyo. Pasensya na po, naabala ko. Gusto ko lang po makausap yung nakakalandian ng live-in partner ko. Which is kuya niya yung pakilala niya sa akin sa inyo. Ano po pakialam mo? Ba't ka nang guguhin niya? Sir, wag kang sumigaw kasi nakakaya. Sabi niya, ako ikaw yung nakakaya. Sabi niya. Tapos, naglabas na ng balisang yung guy. Then sabi niya, paano kung ako yung sabihin ko sa'yo na ako yung nakakalandian ng anong gagawin mo? Guluhin ko sa mga. Nagtataas na po siya ng boses. Tapos sabi ko po, sir, huwag kang maglalabas ng ganyan kasi delikado yan. Sabi ko, hindi mo po ako kilala, hindi rin po kita kilala. Sabi ko. Tapos sabi ko dun sa partner ko, ayan ba ipabalit mo sa akin o galing mo kulungan? Sabi ko nga. Tapos, nagagalit na po siya, nagtataas na. Hindi ako po, na din po, tumaas na din ko yung tension doon. Parang minute na din yung ulo. Sabi ko, pre, wag mong ilalabas yan kung hindi mo kayang panindigan niya. Baka bigla ako isaksak sa'yo yan, magdilim yung paningin ko, hindi mo malaman yan.
bigla ako isaksak sa yan. Yung gano'n. Pero po, tumas na tension ko gano'n. Then, the time, bumaba yung partner ko. Tapos, bumaba ako. Tapos sabi ko, hindi ka pa nakontento sa akin, pinag-aral na kita lahat-lahat, binigay ko na sa'yo lahat-lahat. Hindi nga alam ng parents ko kung ano yung nangyari sa akin dito. Tapos ganyan yung ginagawa ko sa akin. Ang ginawa ko po, umuwi ako sa kanila. Tapos, kinuha ko yung ilang gamit ko doon. Tapos, pumunta po ako ng Lucena, Quezon Province. Hindi ko po pinalam kahit kanino po. Yan. Then, ang nangyari pala, nagsabi na siya sa ate ko na hindi ako umuwi sa kanila. Tapos, hinahanap ako, ganun. Tapos, kinausap ako ng mother niya, sabi ng mother niya, sabi niya, ano bang nangyayari sa inyo, ganyan. Sabi niya, tigilan mo na yung anak ko, ganun. Kung ano yung gusto niya, pabayaan mo. Sabi ko, bakit naman po yung ganun yung tono niyo or reaction niyo na dapat imbis na sabihin niyo sa akin, umuwi ako dyan, mag-usap kami kasi kilala niyo po ako, nakasama niyo po ako sa bahay. Ang reaction niyo po na parang pinagtatabuhin niyo po ako. Sabi niya, basta huwag mo nang pakialaman yung anak ko, magkaibigan lang sila. Lang sila. Then, nangyari po nun, parang na-disappoint ako dun sa side ng parents niya, ganun. E di, ang ginawa ko po, bumalik pa ako ng Pampanga. Tapos, hindi po ako umuwi sa amin. Ang ginawa ko po is, nag-resign po ako sa work ko, tapos naghanap po ako ng bagong apartment, tapos, nag-work po ako. Tapos hindi ko man po nakuha yung respeto ng pamilya niya. Nakuha naman po yung respeto ng mga taga sa nila, yung mga kaibigan niya, babata niya, pinsan niya, ganun. Tapos, naikwento nga sa kanila na, totoo yung sinabi ko na hindi lang sila mong kaibigan. Ngayon, kinausap ko yung mother niya, sabi niya, wala kang magagawa, yun yung gusto ng anak ko. Sana, intindihin mo na lang, ganun. Na, although, ang dami gawang sacrifices that time, ganun. Parang na-disappoint po ako that time. Tapos, after nun, parang, nagababa pa ako ng almost 2 months Tapos, parang ayun. Nagabul ka pa sa kanya, tama? Opo, nagabol pa po ako. Gumawa pa po ako. Sa araw-araw pa akong pumupunta sa kanya. Ganun, Gumawa ka pa ng mga paraan para magkabalikan kayo, ganun. Kahit na alam mo na parang niloko ka na, tapos hindi na sang-ayon sa yung magulang niya. Opo, ganun po. Okay, medyo pa shortcutin na natin tong top secret mo ha. So, doon na tayo mapunta sa tuluyan na kayo nagkahiwalay. Yes po. Tapos, naghiwalay na po kami. Then, 8 months siguro kami naghiwalay. Mm-hmm. Tapos, parang di sila naging okay nung guy. Doon na po na parang nagkikita na ulit kami, ganun, na parang siya yung gumawa ng paraan, tapos punta siya sa trabaho, ganun. Mm-hmm. Then parang hindi ko po kasi alam na hindi sila naghiwalay, parang nagkaroon lang sila ng problema. Itong girl, lumalapit siya sa akin, tapos hindi ko rin napagtanto na parang nagsisinungaling pala siya sa akin, ganun. Rumurupo ka din, mahal mo pa nung time na yun. Siyempre kasi po parang na kami, 6 na taon Parang hinihintay ko rin na parang bumalik din siya sa akin that time. Yun din yung mali ko. Jamie, tanong lang ako sa'yo. About naman dun sa sabi mong anak, di ba, na parang tingin mo sa'yo yung bata. Sige nga, Opo. buuin natin yung timeline. Paano nangyari? Before ba sila magkakilala na itong lalaki, tingin mo, nabuntis mo na siya? Or tingin mo, yung panahon na bumabalik siya sa'yo, ikaw yung nakabuntis sa kanya. Paano ba? Paano ba nangyari yan? Noong time ko po kasi na kami talaga, hindi ko po talaga intention na mag-anak kami kasi nga gusto kong ipakita sa parents niya, yung family niya, yung respeto ko na kapag nagkatapos siya, doon kami magkakaroon ng anak kasi yun yung pangako sa parents niya. Then ito po, nung time na parang naging kakaroon na sila ng problema ng guy. Although may nangyari sa amin nung past, tas itong parang lumalapit na siya ulit sa akin. Pumuwi po kasi sa dorm ko Mag-isa lang po ako sa apartment. May nangyari po sa amin. Then, itong last year, napapansin ko na parang medyo, yung tiyan niya is hindi na po normal na lumulobo. Ganun. Parang tinatanong ko na siya, tapos hindi niya po sinasabi sa akin. Ganun. Yun. Pero kasi di ba sabi mo, di ba, may relationship pa rin sila at may connection pa rin sila neto ni Gasoline Boy. Pero paano mo nasabi na syempre bilang isang lalaki, gusto ko lang din malaman. Paano mo nasabi, Jay, na ikaw ang may anak?
Hindi po ako 100% sure, pero parang, ayun, yung nakita ko po kasi yung, yung nabilang ko po yung buwan. Sakto po kasi lahat. Then, napansin ko naman po sa kanya, ako po yung unang nakapansin. Then, hindi rin pala alam nung guy na buntis yung girl. Nalaman na lang niya yung sinabi ko. Tapos, etong year na to, nung nanganak siya ng bandang June 12, nakita ko yung bata. Kasi yung, parang may mga symptoms din. Ewan ko, symptoms na parang naglilihi din yung mga lalaki, ganun. Parang, ayun. Then, parang kutob ko din kasi, ganun, na sa akin yung bata. Tapos, alam ko din kasi na, sarili ko na, yung nangyari sa amin, hindi naman siya, isang beses, maraming beses siya nung that time. Kaya may possibilities din na ganun. Sa'yo talaga. Ang iniisip ko lang po, baka tinago niya sa akin kasi yung mga sitwasyon na nangyari sa amin kasi mas lalong magiging gulo. Jay, ako, lang ako sorry. Pero, iniisip ko lang, Jay, what if, kunyari, magpa-DNA ka dun sa bata, di ba? Lumabas yung bata, medyo malaki na, nagpa-DNA ka. Lumabas na hindi mo anak. Yun din po yung iniisip ko. Kaya, parang, sobrang nagda-doubt din ako na parang magulo rin para sa akin. Pero may plano ka ba na magpa-DNA ngayon? May plano ka ba na alamin kung ano ba talaga yung... May plano po ako pag medyo nakita ko na po yung mga itsura talaga ng bata, like 1 year old or 2 year old. Kasi nung nakita ko yung bata, hindi po ako nagalit eh. Kumbaga parang mas natuwa pa ako. Nilukso ng dugo. Yung ganun. Parang imbis na parang okay. Imbis na umiyak ako, masaktan ako. Hindi eh. Parang ang sarap sa feeling na nakita ko yung bata na parang wow, anak niya pala to. Like, although na hindi ko siya sigurado. Sigurado na parang sa akin ganun. Pero kumpiyansa ka na tingin mo, parang akin to Parang kamukha ko. Ganun. Marami din naman po nagsabi sa akin ng mga kaibigan, pinsan. Akala nga nila sa akin kasi ang alam nila, nagkikita kami tapos natutulog din sa akin yung girl at kasi nagkikwento siya sa akin. Ganun. Okay. Pero sa akin, Jay, para lang sa akin, para mas mapayapa yung loob mo, hindi ka masyado nag-iisip, kung sakaling may kapasidad ka naman na magpa-DNA, much better, di ba? Although na hindi rin maganda kasi para sa magulang na question natin yung mga bagay na ganito eh. Pero kasi doon sa naging sitwasyon ninyo ng partner mo, iniiwasan lang din natin yung problema, di ba? Na malay mo, iba pala. Siyempre, tayo bilang isang, sino ba naman ang ayaw, di ba? Na maging ama at makita mo yung anak mo, di ba? At alam ko naman na mahal mo yung girl, 'di ba? Hinabol-habol mo, kinausap mo yung magulang. Kaya ganyan lang din siguro yung pakiramdam mo, yung nakita mo yung bata eh. Pero huwag tayo magpakumpiyansa din. Although na hindi ko sinisira din yung paniniwala mo, pero ayoko lang din kasi at the end of the day masaktan ka, umasa ka, 'di ba? Opo. Siyempre, kailangan balansehin din natin yung sitwasyon na may third party eh. Hindi natin sigurado, malay mo biglang sayo pala pinaglihi, di ba? Ikaw pala ang naglihi pero hindi naman pala ikaw yung ama. Naman po pero nung time po na nanganak siya, hindi po talaga ako nag-reach out sa kanya. Parang naisip ko din po yun na parang malaking gulo yung mangyayari. Pero nung after niya pong manganak, parang 1 to 2 weeks po, araw-araw po siyang tumatawag sa akin. Although meron na po kasi akong parang talking stage talaga. So parang open ka na rin to date others, tama ba? Yes po, kasi na po 1 year and a half na po kaming hiwalay. Okay. Although Jay, question pala din. Eto bang si girl, natanong mo na ba siya kung sino yung ama ng bata? Like, upfront. Tinanong mo ba siya sinong ama nito? O pinapalabas niya ba na yung nakalandian niyang gasoline boy yung ama nung bata? Ito pong kailan ba to? Ito pong July. Hindi ko po talaga siya kinakausap eh. Hindi ko po siya parang kayang kausapin. Ano po yun? Parang July 2nd week or 3rd week.
day off ko po noon, natutulog po ako dito sa apartment ko. Then kausap ko po yung katoken stage ko. Gulat po ako kasi parang 6 a.m. Bumukas yung pinto ko. Tapos may humablot ng phone ko na may kausap ako. Tapos nagulat ako kasi andun yung ex ko. Tapos bigla siyang dumating dito. Tapos gulat ako. Tapos nakita ko po, nakapit niya na yung phone ko. Tapos pinatay ko na po yung call, hinablot ko po sa kanya. Tapos pilit niya pong kinuha yung 2 phone ko. Tapos sabi niya gano'n. Kasi lagi po siya dito matawag sa kanya. Then, ang ginawa ko po una, sabi ko sa kanya, problema tong ginagawa mo kasi may asawa ka, gano'n. May anak ka. Hindi ko po sinabi sa kanya yun, sabi ko. Tsaka kung ano man yung kausap ko, is out of boundaries ka na doon, sabi ko gano'n. Then, parang nakita ko po nun, may mga pasa siya, parang sinasaktan siya ng guy, gano'n. Kasi umiiyak siya sa akin. Tapos tinanong ko siya, kanino ba talagang anak kaya yung ano mo? Di po siya sumagot, tapos di rin siya makatingin sa akin. Tapos ang sabi niya, huwag mo na alamin. Yan, ganun. Ito kumbaga, opinion lang naman to ng isang babae din. Oo. Yes, Alam mo, ang isang babae, alam niya rin kung sino yung mga Ama. pinapapasok niya sa buhay niya. Alam niya yung timeline kung kailan siya okay, sa hindi, mararamdaman niya yan. So, ewan ko ba dyan sa babae na yan? Bakit hindi man lang niya? Pero niya diniretso ka niya. sabihin? Oo, diniretso. Hindi daw umimik, hindi daw nagsalita eh. Hindi po siya makatingin sa akin ng diretso po. Oo. Oh, di ba? Tsaka base dun sa sinasabi ni Jay, parang pumunta lang dun sa kanya na may mga pasa. Ibig sabihin, nag-away lang to. Tapos naghahanap siya ng katuwang sa buhay, pumunta dun kay Jay. Ganun ba, Jay? Tingin mo? Yun din po yung naisip ko kasi pag dumadating din po kasi sa point na parang nagigipit siya or may something na pangangailangan siya, lumalapit siya sa akin. Sabi ko, that time naman po, di ko naman po siya pinagtabuyan. Siyempre, nandun pa rin po yung point na parang love. Yung love, hindi naman mawawala yun eh. Kumbaga, Yun na nga. parang hinatid ko po siya kasi basa rin po kasi bumabagyo po ng binigyan ko po siya ng pamalit damit tsaka jacket. Ganon. Nakita ko sobrang payat niya. Oh, wait lang pinalitan niya yung damit niya. Nakita mo ulit, ganon. Hindi po. Binigyan ko lang po siya ng ano. pamalit. Nakapikit ka kunwari. ganun. Nakapikit, ganon. Oh, ito yung damit. Ito yung damit. Diba? Basang-basa ka, punasan na Pamalit. kita, Kasi ganon. Pero nakapikit ako, ha? Ay, ano to? Ano tong nahawakan ko? Ba't basa? Iba yung basa na to, lapot. Diba? So, nung time na yun, wala na nangyayari sa inyo completely. Pero may access siya dun sa apartment mo. Opo, kasi hindi naman po ako lumipat ng apartment and pagkakaalala ko po is binigyan ko po siya ng spare key. Binigyan mo siya Or ng yung- ano? Spare key or duplicate ng kuponan sa apartment. Binigyan mo ng duplicate. Ito yung panahong malabo na kayo. Opo. Tapos, pagkatapos nun, Ang pagkatapos po nun, yung isang phone ko po, bigla pong nawala dun sa apartment ko. Ayun pala po. Dinala niya pa uwi. Kasi dalawa po yung phone ko, isang iPhone tsaka isang Android. Then yung time po na yun, yung katoken stage ko po, kinuha niya po yung phone number tapos kinausap niya po. Jay, anong sabi sa'yo ng nanay niya nung buntis na tong anak? Kinausap ka ba na, Jay, nagpag-usapan niya Wala ng po. anak ko, ikaw daw yung ama? Walang ganun? Wala po. Hindi rin Ito ba- po ako kasi ako nagtanong kasi alam ko po na parang kung bigla akong papasok na nanganak siya tapos bigla akong i-eksena na gano'n na parang ang pangit naman po ng dating tapos parang naghahabol po ulit ako. Ngayon, Jay, sige, sabihin na natin na pakiramdam mo at alam mo sa sarili mo at ikaw ang tingin mong naglihi. Anong plano mo doon sa bata tsaka doon sa nanay? Ang ginawa ko pong action po is parang kinonta ko po yung ate niya na parang di ko naman po sinabi na sa akin kumbaga na pag yung sa bata ko may kailangan willing po ako magbigay. Then nasa isip ko naman po na parang mali kasi hindi ko po alam kung sa akin ba yun o hindi. Kumbaga kung magtutulong man ako is lang siya, okay lang siya kasi it's para lang naman sa bata yung na kung sakaling may pangangailangan. Then kapag napa-DNA test ko, dun po ako titigil. Although, parang sa akin,
ano po yun, parang sugal. Pero sa puso mo ba, umaasa ka na sa'yo yung bata? Opo, kasi yun po yung parang naging plano namin that time din. Parang ang unang hiling ko talaga kung magkakaanak kami babae, then yung binigay sa kanya is girl. Yan po. Tapos, ayun po, after naman nun, yung katokon stage ko naman po, inaway-away niya, tapos ang paliwanag niya ata, may asawa na daw ako, tapos may anak na daw. Na although, tinanong ko siya, bakit ganun yung sinabi mo kasi hindi mo naman maamin kung sa akin yung bata. Ganun po. Ako naiintindihan ko si Jay. Tama din yung sinabi niya. Na hanggat hindi pa napapatunayan yung bata at hindi pa napapa-DNA, sige, bukas ako. Pero, wag mo kakalimutan, Jay, na ano man ang mangyari, yung benefit of the doubt mo ngayon na, sige, mali mo talaga para sa akin to eh. Sa akin talaga tong banata na to. Pero kapag napatunayan mo, at the end of the day, na hindi para sa'yo, dapat maging handa ka dyan, Jay. Kung hindi, kakainin ka niyan, Jay. Opo. Ayun naman po din po yung nasa ano, kasi although kung mapatunayan ko man po sa akin yung bata, wala na rin po akong balak balikan yung nanay kasi. Nandiyan pa rin Yun ba yung naman po. katoking stage mo? Ngayon po medyo malabo po kasi kami kasi hindi niya maintindihan yung story kasi nga Sitwasyon. sari-saring kwento din. Ang dami din niya pong hinaway ng mga kaibigan kong babae, akala niya kasi. Ayun, naghanap na ako ng iba or meron na akong pinasamang iba. Although, months pa lang naman kami nag-uusap nung katoking stage ko po. Ganun. Pero hindi naman po ako nagalit sa kanya na parang pinagsalitaan ko siya ng masama. Parang kinausap ko pa rin po siya ng kalmado kasi nga, nandun pa rin po ako sa park na parang, alam ko nasa postpartum siya, ganun, parang, ano pa lang kasi, Kakapanganak Nanganak lang. po. Kasi Panganak siya. lang. kakapanganak lang po. Postpartum. Nalaman ko din po kasi, yung nanganak siya, parang 2 weeks or 3 weeks lang, bumalik na ulit siya sa pagtatrabaho. Oh, napakahirap naman din ng pinagdaanan niya. Pero alam mo, itong si Jay talaga may care pa siya dun sa Oo, mahal babae niya. kasi biro mo nakikibalita pa na yun. Kung sakaling gusto niya na talaga mag-move forward sa buhay niya, pwede naman niyang piliin na wag nang kausapin talaga tong babaeng to, tsaka wag nang bumalik pa ng Pampanga, 'di ba? Pero eto siya nabigyan niya pa nga ng duplicate yung babae, 'di ba? So, talagang nagmamatter itong taong to sa buhay niya plus yung bata, 'di ba? Jay, additional lang dun sa tanong ko. Nag-reach out pa sa'yo tong guy na third party. Nag-reach out po siya sa akin. Tumawag po siya sa akin ng 3 beses. Ano sabi? Tapos pinagmumura niya po ako. Sabi ko naman, pwede mo naman akong kausaping maayos. Hindi ka naman pwedeng parang mag-asal kayo tayong dalawa. Kasi una sa lahat, hindi naman ako gumawa ng communication namin dalawa. Kasi after niya mga anak, or hindi pa siya nanganganak, di naman ako nag-reach out dyan sa asawa mo ngayon. Yan kasi alam kong mali kasi nga di rin naman katapusan ng buhay ko kung mawala siya sa akin kasi nandun naman ako sa point na mahal ko yan, napunta na sa'yo. Sinabi ko rin naman sa'yo na nakuha mo siya sa mali, hindi mo rin masisigurado kung magiging maayos kayong dalawa. Sabi ko sa kanya ganun. Ayun, kasi po, hindi naman talaga ako nagre-reach out dun sa girl. Siya lang talaga. Pumupunta siya dito ng biglaan. Minsan, sasabi na lang din sa akin ni nanay ng may-ari na apartment na may pumupuntang babae. Makati din tong no? Baka kailangan lang talaga ng kalinga kasi 'di ba nandun siya sa postpartum. Tsaka siguro nandun din siya yung pakiramdam na baka mali rin ako nang napili. Alam mo 'yun, mali ng desisyon. Hindi kasi kung hihimayin natin sa kwento ni Jay, nakakaasar na tong babae. Definitely Diba nandun na na tayo. Kapag hindi na siya komportable dito kay guy na isa, kay gasoline boy, nabubugbog siya, pupunta siya kay Jay. Kapag hindi okay sila ni Jay or naiisip niya na naman bumalik dito kay gasoline boy, pupunta na naman siya doon. Dalawa kasi yung pinya. Puso tsaka
Charot to, darot. Hindi, biro lang. Pero, alam Opo. mo, Jane, in fairness naman sa'yo, we have to give it to you to be able to handle this kind of situation and to be brave, 'di ba? Na umako, 'di ba, ng something na hindi ka pa naman din sigurado, na parang handa ka kamo, you are ready to face whatever it is, kung ano man, kung ikaw man yung tatay, hindi ikaw yung tatay, basta willing kang tumulong or whatever. Pero alam mo yun, ang hirap kung hindi nagsasabi ng totoo yung isang tao, Yes. 'di ba? So, anong Opo, anong sobra. gusto mong gawin ngayon? Like anong plano mo? Anong direksyon nitong lahat ng 'to? Di ko rin po sigurado sa kanya kasi ang alam ko po na sabi lang din po sa ng malalapit na kaibigan niya tsaka ate niya. Magulo daw po sila lang, ganun. Sabi ko. Then nag-usap din naman po kami ng girl na parang sinabihan niya ako na akala niya may chance kasi iniisip niya po daw kasi maghihintay daw ako sa kanya, ganun na parang hindi ako kakausap ng babae, ganun. Sabi ko ganun. Sabi ko naman sa kanya, sabi ko, wala namang mali sa ginawa ko kasi binata ako noon that time. Sabi ko ganun, wala naman sigurong mali na maghanap ako ng taong pwede kong Oo naman. pag-anuhan ng oras ko, ganun. Then, nagulat na lang ako sa'yo na bigla kang papasok sa akin tapos na parang aawayin mo lahat ng kung sinong lumalapit sa akin tapos parang mag-a-act ka na parang kasalanan ko kasi hindi kita nahintay. Which is, Siya naman gumawa ng mali. Ng mali. diba? na parang sabi ko na ako nga dapat magulat kasi bigla kang yan. Nalaman ko na lang nilabas ka ng anak pero hindi mo inaamin sa akin na ulit-ulit ako nagtatanong sa'yo kung anak ko ba yan, kung sa akin ba yan, or kaninong bata yun nasa dyan mo, or kung buntis ka ba. Lagi mong sinasabi, baka may sakit lang ako kaya malaki yung tiyan ko. Ganun. Ay. Yun po. Anyway, may gusto ka ba ibigay na mensahe para sa babaeng to? Ayun po, ang gusto ko lang sabihin sa kanya. Dumating din po kasi sa point na parang inamin niya din sa akin na gusto niya ipalaglag yung bata. Ayun, gusto ko lang sabihin sa kanya na kung ano man yung blessing na dumating sa kanya is yung bata yung pinakamagandang blessing sa kanya. Sana kung ano man yung nagagawa niyang mali, huwag niya na ipasa sa anak niya kasi although may nagawa niya sa akin, napatawad ko naman na siya matagal na. Sana maisip niya yung mga bagay na ginagawa niya, ganun na mali. Kasi ang hirap kung ma-adapt ng bata yung mga ginagawa niyang mali. Na pagdating sa point is parang sila yung mga pagbayad utang sa mga ginagawa nila. Wag naman sana. Ganun. Yes. Parang hindi naman kasalanan ng bata yan. Although may mga point ako sa na parang naguguluhan ako sa kanya. Pero ayun, naiintindihan ko naman kasi mahirap talaga yung buhay ng isang ina lalo na sa bagong panganak. Yes. Bigger person tong si Jay, no? Grabe. Grabe yung pagka-bigger person mo. Jay, thank you sa pagbahagi mo ng yung top secret. At sana kahit papaano medyo lumugluwag at gumanda naman yung pakiramdam mo. At sana bigyan ka ng may kapal ng gift of discernment nang sa gayon mas maisip mo kung ano yung pinakamagandang gawin sa buhay na meron ka. Yeah. Kasi hindi yung babae yung magdidikta kung anong dapat mangyari sa buhay mo. Ikaw mismo yung magdidikta at magdedesisyon kung ano ang pinakamagandang mangyayari sa buhay mo. Opo. Salamat, Jay! Thank you, Jay. Salamat po. DJ Rock. DJ Jello. Nakakunot ang noo mo kanina pa. Nagigigil ka dun sa girl, no? Sobra. Hindi kasi dapat, kung alam mong si Jay ang gusto mo, doon ka na kay Jay. Eh wala pinangatawanan niya yung gasoline boy Baka madami siyang nagagas doon. Baka pag kinakargahan siya ng gas, unlimited. Oy, shoutout sa mga gasoline boys na nakikinig sa atin ngayong gabing ito. Thank you po sa pagtutok ninyo. Oy, pero alam mo, dude, naisip ko yung mga ganyang klaseng tao. Yung tipong iiwanan nila yung taong nagmamahal sa kanila ng tapat na totoo. Pagpapalit nila doon sa nakakasama nila sa sarap tsaka sa saya, ganyan. Feeling nila exciting or may thrill. Tapos, biglang babalik dun sa original. Bakit? Pag bumabalik, ibig sabihin, palpak yung pinalit. Totoo yan. Oo, palpak yung pinalit. Kasi, gano'n naman sa umpisa talaga Yung akala mo, okay kayo. Pero,
Hindi. Magiging cycle lang din ng lahat, diba? Ma-experience nyo rin yung downs ng buhay at dun yung mas masasabi kung kayo talaga yung para sa isa't isa kasi patuloy yung pipiliin yung isa't isa. And it is so unfair para sa isang tao na hindi mapagsabihan ng katotohanan, especially sa mga ganitong klaseng responsibilidad na may akibat na responsibilidad tulad na lang ng bata. Tama. So kung hindi umabit yung babae, like parang mag-isip kayong mga lalaki kung sinong ama ng bata. Parang ano? Kasalanan pa namin ngayon. Oo, like kailangan pa bang dumaan sa DNA, gumastos? Pwede ka naman magsabi ng totoo, girly. Paano kung baliktarin natin ang sitwasyon? Oo. Sabihin ng mga lalaki hindi sila yung tatay niyan, iba. Eh, Sino habulin niya ngayon? Oo. Diba may umaako na nga Dapat ayusin mo na bilang isang babae. Pero hindi naman porke umaako yung tao, ipapaako mo na sa kanya na hindi naman dapat totoo. may tamang proseso. Totoo. Dahil dun sa sitwasyon nila, hindi naman maayos Totoo. Ang gulo. Pero alam mo, itong si Jay, sobrang grabe yung pagiging marupok din, no? Grabe yung pangunawa niya. Marupok, pangunawa. At Saka, alam mo, mahal niya talaga Tsaka iniintindi niya no? Yung tipong, hindi niya lang, tama yung word mo na inuunawa niya Hindi lang siya yung parang inintindi niya. Inunawa niya in the sense na, hindi kasi postpartum yan Pero hindi pwedeng idahilan ng tao na may postpartum siya para hindi magsabi ng totoo. Naitago mo kasi Naitago kung sinong tatay. Hindi, mahirap dun nagkasabay ng araw. Umaga si Jay, gabi yung isa. Yung gasoline boy. Gasoline boy. Na full gabi, tank, na full ganun. tank Diba? Paano yung pag ganun? Umaga si Jay, tapos yung isa, gabi nangyari. Hindi, malalaman yun dun sa sirit Sa sirit. Paano pare sila sumirit? Dapat i-chinek niya. Hirap Kaya nga DNA talaga. Uy, grabe yung no? Kung talagang meron ka sa gabi, tas meron ka pa sa may umaga. mga ganun May mga ganun. Ang lupit mo kung ganun Kaya minsan nalilito sila Sabagay, pwede naman mangyari talaga yun. So, tama din naman na magpa-DNA. Pero kung yun ay may pera ka. Dapat. Kasi mahal din magpa-DNA, dude. Yes. Diba? Ginagamit na yung mga DNA na yan dun sa mga naghahabol na babae sa lalaki na mayaman. Diba? Yung iba lang Hindi ko nilalahat po, no? Na parang, panagutan mo kasi anak mo to, pero ang gusto lang pala makuha talaga yung sustento, diba? Pero kahit di naman pala anak, yung mga ganun. Tama. Naniniguro lang, ganun. Anyway, pero merong lalaki dito na responsable naman na gustong ayusin ang lahat. Pero minsan di sila yung pinipili talaga Some women prefer bad guys. Or parang... Red flag. Oo, may mga red flags, no? Ayun yung sa amin? Ha? Good guy ka ba? Ayun sa amin. Ayun sa amin. Saan kayo? Diyan kayo sa mga ganyan? Na red flag? Na Di mo na maintindihan kung anong kulay mo, no? green. Na nahaluan ng yellow. Green na yellow? Nauwi sa red. Joke na. Kidding aside, but yun nga, kailangan talaga siguraduhin din ni Jay. Kasi at the end of the day, kawawa din to si Jay. Yung gusto niya lang naman magkaroon na maayos na relasyon, pero hindi na ibigay sa kanya. Isa siyang tapat at totoong magmahal at isa siyang marupok na lalaki. Kasi nagpapatotoo na hindi lahat ng lalaki niloloko. Yung nagloloko. Diba? Yung nagloloko. Nagloloko. Ibig sabihin, may maiilan pa rin mga lalaki kami na naloloko. Tinumo, Grabe, napaka-green At flag nagloko mo. rin. Na natuto. At na natuto. Kaya na masaya ka na. Oy, pero speaking of mga natututo sa buhay, kung gusto nyo po na matuto tungkol sa kaalaman pagdating sa, madagdagan yung kaalaman ninyo pagdating sa inyong kalusugan, diba? Yeah. Bumuti ang inyong kalusugan, Yeah. magpaalaga na kayo sa Unilab. Yan. Alagang Unilab. And mamimigay tayo ng mga papremyo mula sa Ion, Electrolyte Drink, Hari Appliance, Mayet de la Rosa, Fine Jewelry, Daily Reach Corporation. At ngayong Sabado, Titan Jello, balita ko, may pupuntahan kayo. Sa Taguig yan. Abangan nyo kung saan Taguig yan. Oo, kasi hindi ko rin kabisado
nandyan ang Love Radio team para mag-spread ng alagang yun. Kasama lang naman natin dyan, Tanya Chinita, Uncle Dagol, Kim Chino, at Maratoni, Konyo Bicolano, at Titan Cello. Ayun. Ako ang bantay dito sa stasyon. Hindi, kasi siyempre may Ano? programa. Oo nga, alas 3 ng hapon hanggang alas 6, di ba? Para sa Retro Sabado. Yan. Okay, kaya siya. Kami na po yung magpapaalam at matulog na tayo lahat. GTG, as in got to go, nakapiling ang Basa Princess DJ Raketera. Kasama nyo rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Cello. Napalakpakan nating lahat kasi grabe, alam nyo po ba, kanina pa to gising, mga alas 8 na umaga, gising na to. Or tama ba, 7 a.m.? Grabe, 6 a.m. gising na. Biruin nyo, 3 hours lang natutulog, o minsan 2 oras Uwi lang. ako 3 Ang lupit mo naman, dude. Hindi na natin kamahal yung mga kabisyo. Grabe, patagalan daw sila ni Boy Pindot. Isa rin to si Boy Pindot. Oo, Wala para din sa dun. collab kasi 'di ba may mga collaborators or meron tayong mga guest kanina, 'di ba? For the collab, 'di ba, 2025. Ang aga nyo rin kanina. Hindi, pero dude, mas maaga ka. Huwag kang Kumbaga ako nandun ako sa 5th runner-up. Ay nako. So, ikay nakatutok kabisyo sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.